Hi guys! It's Michelle B. Hercules willkommen! Ayan, hello. Charot. Diba? May kasunod na ubo. Anyway, ang ganda-ganda ng panahon ngayon at kung mapapansin niyo ang ganda ng suot ko. Charot. Shining, shimmering, splendid. Charot. Gusto kong lumabas, guys, at pumunta kung saan. Charot. Para mag-picture. Charot. Mag-picture lang naman. Anyway. Charot. Tawang-tawa ako sa sarili. Tawang-tawa. Para akong ang ganda talaga ng sikat ng araw. So, tas ako lang mag-isa dito sa bahay. Dahil yung asawa ko is may trabaho. So, why not lumabas? Diba? Ako. Mag-aura. Magpipicture-picture lang naman ako guys sa labas. Ayun lang naman ang gusto kong gawin. Meron dito kasi malapit sa amin, diba, na park. Kung na panood nyo. Ang ganda ng park kasi dito. So, nag-outfit na ako ng ganito. Parang picture-picture ako doon. For autumn. Parang pang Christmas tong aking Hey, yo! Charot. Ayan. Kasi shimmering. Kung naalala nyo, sinuot ko to guys sa namin. Sa, bang carnival? Basta ganun nung sa aming klase noon sa aking Deutsch course. Ayan. So, tapos, itinago ko na to sa baol. So, kinalkalik ko siya kanina. Tapos sabi ko na, kung tanga ako. Madami ako sinukat na damit. Pwede kong pang aura-aura. Ayan. So, ito na yung final na naisip ko. So, ayun. Naghahanap lang ako ng lakas ng loob Charot. Inaano ko pa yung lakas ng loob ko. So, yun. Maganda yung malamang madaming tao ngayon sa park. Kasi nga, yung panahon, di ba, maganda din. So, let's see. At meron pala akong kwento sa inyo, guys. Kaya nakita akong happy ako ngayon, di ba? My God. Kilig na kilig talaga ako. Bakit? Ay, napansin ako ni Livian. Thank you so much, sis. Oh my God, I'm so happy. Thankful. I'm so blessed. Tuwang-tuwa talaga ako. Aray ko, ayan. Thank you so much. Hello. Hope to see you soon. Ayan, thank you so much sa pagpansin sa akin. My God. I'm so kilig. I'm your fan, the very first. Ano daw? Yung simulang, hindi ko pa yata nakikilala yung asawa ko is, nanonood na ako ng mga vlogs mo. Nagkatrabaho ako sa Antipolo is, yung katrabaho ko din doon, nanonood sa iyo. Tapos, hindi ko pa nakikilala yata yung asawa ko is, sabi sa akin nung katrabaho ko. Sa katrabaho ko noon ay, pinapanood ka rin niya, tapos pinapanood kita. Tapos, nung nakilala ko yung asawa ko, sabi niya sa akin ay, uy, sana magkita kayo nito, ni Libian. Sabi niya, kasi tingnan mo, mukhang magka-vibes kayo. Sabi niya sa akin, nakatrabaho ko. At sana nga magkita tayo soon. Ang layo kasi natin. Para naman tayong LDR. Charot. Ang layo natin. Ang layo ng ating 6 hours. Layo nun, di ba? 6 hours. Pero pagka siguro nag-airplane, mga 1 hour, something like that. Hindi ko alam kung ano to. Puti, buhok ba to? Ay, hindi buhok. Ayun. So, let's go, guys. Ayun. So, hope to see you soon, Livian, my sis. Ay, gosh. Kinikilig talaga ako hanggang ngayon. Ayun. So, God bless. Thank you so much. So, ako ngayon halos na. Wait a minute. I'm gonna check my outfit, guys. If my outfit is still on the go. Napuntahan na ng mga putiput ng pulbo yung aking guys. Ayan. Kikitain na lang to siguro. Ipopost ko yung mga picture ko sa Instagram tsaka sa Facebook. Ayun. So, let's go. Basta pala ako. Makikita ninyo dito mamaya kung yung yung tawag ito. Yung sikat ng araw. Grabe. Ang ganda ngayon ng araw. Kita niyo ba?
The sun is out. And I'm walking, tapos pagtingin ko dito kaya sa gilid ko, may nakatayo. Kasi may bagong tayo dito na parang mga apartment na ang dami. Ang laki ng building na itinayo dito. At pagtingin ko ganun, may nakatayo. Di ba, nakaano ito? Puro tawa lang itong video na. Kasi nga nahihiya ako. Ano ba yan? Nakakaasar. Okay. Nare-renovate dito yung yung swimbad malapit sa amin. Pero alam nyo ba, everyday, ang dami-daming dito, nagliligo. Kahit ang mahal niya. Ang mahal nito kasi nga ang ganda. My gosh, parang naririnig-rinig ko na guys. Madaming tao. Gusto ko lang naman makita yung park. Picture lang ako. Yun lang naman ang aking goals for today's video. So yes, let's see guys talaga kung makakapag-picture ang inyong lingkod. Unahan na naman ako ng hiya pagka uwi ako nito. Parang may sports. Tingnan natin mamaya. Narinig ko na Update. Nandito na nga ako sa park. But, tingnan nyo yung doon sa pedulo. Wala na mga dahon. Iniisip ko saan kaya ako magpa-picture. May mga people. But yeah, I don't know where to take picture guys. Mahihain pa man din tayo. Wait lang. Ay, wait. Nakaraan nag-picture ako nung nakaraan, di ba? So, ako lang din mag-isa nun. Ngayon, gawin din natin ulit. Mag-isa, di ba? So, dumaan na yung ibang tao. So, nakakaloka talaga ako. Wait a minute. Okay, let's start. Pag may na-upload ako sa Instagram o sa Facebook, ibig sabihin, nakapag-picture nga ako. Pag wala, hindi natuloy. Charot, bakit? Nauna ng hiya. Update. Ang ganda ng puno dun sa likod, no? Nandito ako ngayon sa kabilang mahangin. Sa kabilang park. Sa kabilang side. Ang daming tubig ngayon ng ilog dito dahil umulan. Madalas kasi ang ulan ngayon, kaya ilog. So, I'll try to go here in another side kung makapag-picture tayo guys. Kasi sa kabila, anyway, hindi ako nag-ano ako guys, video. At video, kuha na tayo ng picture doon sa video. Ganon. Paano ba ako magkuha ng picture? Mag-video muna ako guys ng sarili ko. Tapos, tsaka ko siya sin-screenshot. So, that's the picture. Oh, lakas na tubig, oh. Dati na pumunta kami dito, ang daming ba yun? Ibon? Wala kung may isda ngayon dito. Kung may isda, manguha tayong isda. Oh. Kita niyo ba yan? My cute. Charot. Doon kayo pumunta nung nandun yung mga fish, yung mga dun sa, dala ko guys, diba? Na ano man ang tubig. Ano to? Ginger tea yung laman nito guys. Kasi nga, inuubo ang lola nyo. So, I need something to drink. Ganda dito, para akong nasa probinsya namin I'm done. And I'm going home na. So, yes. Ganda na kaso lang medyo na pa ako kasi nga mag-isa kasi ako. Last time na mag-isa ako pero wala masyadong tao. Or babalik ako ulit guys. Ganun. Tapos meron pa doong yung nag-uupo ako. Upo rin siya. Parang natakot pa ako doon guys. Kasi kinakausap niya ako pero
Yun. So, uwi na tayo. Doon ang ilog. Every time you touch. Hi guys! Sa bahay na pala ako. At yes, kain tayo ng apple. Ito isa sa mga apple na binili namin kagahapon. Medyo green pa siya guys. Pero alam niyo ba masarap? Ganun. Pakita ko sa inyo yung iba, no? Nakita ko sa inyo to, kung nasa inyo to sa ating last vlog. Ayan, no? Ang lalaki nila. Diba? Yan ang magiging lunch ko sa... Lima pa lang matira, diba? 5. So, 1 week ka itong kakainin tigil sa isa bawat araw. Sana wag naman agad masira, no? Ganun. Nagsaing pala ako. So, kakain ako ng kanin. So, yes. Anyway, tapos na ako guys dun sa ating pagpunta ko dun sa park, no? Daming tao. A lot of people. Dito pa rin yung ginger tea ko. Meron pang tira. Parang nandito kasi ubo ko. Yung buho ko parang may hawak. Bewang, ganun. Garap. Gusto ko siyang kinahagat lang siya ng ganito. Kasi, gusto ko lang. Sarap talaga. Fresh na fresh. Diba? Crunchy. Sarap. Hindi siya. Hi guys. Ano ba itong cellphone ko? Parang may something. Charot. Ayusin natin. Yan. Hi guys. Uy, focus ka naman. Para naman tayo nito, tayo bate eh. Charot. Yan, ganyan na lang. Charot, kain tayo guys. May ganang kanin. Tapos meron akong kamatis na kita nyo, diba? Ano yung sardinas? Lagyan ko ng kamatis. Pero nalaki ng kamatis kasi nga, ko lang yung pag-side. Sang by side. So, let's eat guys. This is my dinner. Ang aking kasawa wala pa dito dahil nga nasa trabaho pa siya. So, yun. Let's eat. Sarap. Naglalaway na ako, Ito yung Lego fresh from the can. Hindi ko na yan siya kinigisa. Basta gusto ko siya kaso ko lang akong kalamansi. So, lagyan ko siya ng konting suka. Sarap. Yum. Yung asawa ko, gusto niya lang daw soup mamaya. Yung soup na nasa lata, yung dati pinakita ko sa inyo. Gusto niya yun. Sarap. Gutom na ako guys. Kaya kumain na ako. So, wala naman akong gagawin after nito. Lang try yung ganap. Dito na natin i-close tong vlog natin guys. Sana nag-enjoy kayo. Sana ay gustuhan niyo yung vlog natin ngayon. Thank you so much for watching. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Ciao, ciao, chus. Always smile.